Grabe ka magtik ani nga driver sa tibok na kong kinabuhi karon ako kakitaan ni o tanawa ninyo o tawagi palupadra nga anak ka magtik. Itak, tulungan niyo ako! Babayaran mo, layuan mo ko! Puntahan natin sa loob ang trending na bahay ngayon. O, tingnan nyo, diretso lang ang kilos. Hinabol mo mga matanda! Hanggang to, may dala siyang itak! Tulungan niyo ako! Babayaran mo, layuan mo ko! Ako ipakita guys sa mga nuno sa punso. Nuno sa punso, gawas. Andito na ako.
mo para madunggan. Kato na lang ibalik. Ah, sige, ibalik. Ibalik. Sige, anong tawag sa pare na na-stress? Ano sa man? Depressed. I ride a turtle. Whoa, easy there. This is so cool. It's so fun. Look at the water. Whoa, a big bat just dropped on my shoulder. Get out, shoo. It's not moving. Whoa, a big bat. It dropped on me fruits and dropped them on my shoulder. Hey everyone, I'm at this amazing waterfall. Now, I'm riding my horse to the top. We're almost there! Oh my god, bats! A huge swarm! They're everywhere, flying all around me! Hey everyone, I'm on the beach now, but I'm heading into the jungle. Wow, look at these huge trees. This is amazing. I run because there's a big dinosaur running and following me! It's huge, it's getting closer! All right, I'm heading to the cave to lose the dinosaur. The path is getting wild. Adventure time. Whoa, look at that cave. Oh my god, bats! A huge swarm! They're everywhere, flying all around me!
Hey everyone, just wanted to show you this beautiful spot. The greenery is so refreshing. I'm walking in this beautiful place. Look at all this lush greenery. Now I'm heading to the waterfall to swim. Woo! This is incredible! Hey buddy, you're so calm today. All right buddy, let's ride to that waterfall. Good boy, keep going. Whoa, bud, you ready to soar? Yes, fly high! Incredible, just incredible. He dropped me some fruits. Wow, it brought me fruit. Good boy. You want some, Abby? Easy. There you go. Yes, good. He likes it. Let me take my own now. Very sweet. What? Breathe, breathe. At least gipakatulog ka nagdapat. Wala gyapon. What? Baka wala mo ang mga alaga ko! Isa pa! At bibiting kita sa puno ng sampalok! Sige, tumakbo ka. Huwag mong sukatin ang tapang ng isang lola. What?
It feels like someone's wringing me out. Sige. Lumapit ka kung may lakas ka pa. Hindi ako natatakot sa'yo. Isang hampas lang, magsisisi ka. Ginagawa mo! Milo, are you serious right now? Oh my gosh. Wala ka ano! Lumapit ka kung gusto mo, halimaw! Dito ka sa aking sagingan, nagkakalat pa! Kung hindi mo ko kayang tirahin ngayon,
Hala, kisugat sa buhaya. Kuyawan ang kasada ron, namagin yung mga buhaya. What? What? Oh, no, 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 no. Amazing! What? Ginagawa mo!
Okay na ka, Col? Ay, kakalaki! Ginagawa mo! What? Ginagawa mo! Oh my God. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Huh? Oh, no, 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 no. Amazing! Wow! Amazing! Massage!
Ingan yun pagluto. What? Oh my God. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Ginagawa mo! Ginagawa mo! Ginagawa mo! Okay ra ka, Col? Hiwi man ka, Col.
ka napasok. Murag paghinaw naman yung mga uwit. Okay na ka. Gikoto, Pasebo, Itagara, Yotobe, Wasapa. Very good. Oy, Jesus, kabalo pa lang ko gaing ani din yung agianan din may pagawa na lang ko na mista. Ako mga kauban ko kay kaon mga tumbang na ani ako agpasak kasakit ay sapas mo na.
Ginagawa mo. May tubig sa buwan kanal. Kasi kasada. Gamis kuwan, bukid mo tubig. Naupo nung bukid din no.
mani niya. Medyo to sa kahon na. Mas medyo to dito. Mas dito? Oo, bro. Basta kay primero na kung saka diha katong motor na ko tong gamay na ko ang motor tong na. Ah, so balik ang motor oy. Katawin na ko. Katawa din sa ko. Ano pa tao? Sa Ana yung princess nga. Gusto lagi daw siya magbasa in this kaman paran. Kaya maglisod mo daw niya kay hindi ang Basta princess, may saro na sa'yo. All pa yun ang ilang bisok. Ilang banso pa katong last year nga kung tawa. Kaya naging pipi. Agol, di ko niya kalma. tawa na oh. Ayaw mo. Mulwad na. Ayaw mapakli. Ito, nagkakatag pa sila. Ha? Versus kalor sa pamanitaon mo naon ni gasolina. Grabe naman kamahal. 100 ang litro na. Sa una lang. Di na gudi mahimo. Nahilot ang tae! Ang mabuti tay nato sa kong tawag! Ang mabot na ba? Iwan ako. Ano yung wapa? Wala naman to! Ano pa tayo ito? Wala yung itong iwan ko. Wala? Dapat ako kay John. Nakuhaan si John. Napailo. Ya, kuhaan na kuya John. Ako, be. Kasi, hindi. Ano, labo na yun. Nagulong din ako yan. Isa kulang. Char. Taka-taka pag ingin ay. Bakbalik. Mananay, ganiti. Pagdili, kipagsit lang na ron. Lawa na eh. Dali. Mel, kasi sa palimod niya. Wala ko tatlo. Wala. Hurry up, child. Child. Salamat po, klase mo. Oh, that's not mo. Ano naman? Char.
Manisip. Dito klase yung buhat saya. Man. Ako daw gusto. Para daw gusto lang. Friday. Sa'yo ha pa yung Friday. Sana natana ko mo kaya na section eraw kung Friday. Dali. Ba. Ang ilong. Ang ilong at mana. Dati man ay lagi mo ilong. Wala ang tao eh. Wala ang tao. Suot nila mga wala. Kakon ba ako eh, para nila. Kaya na kakon nila. Giman rin sila mga. Ginutong kung sige tumbar-tambal. Oh, gutom na. Yung tambal. Ano eh? Sabon. Kapayas. Ano eh? Sabon kapayas. Buka na na Joy. Ano ka rin? Ha? Wa man tumog ng laptop. Wa am nasugatan na ito karong hapon no. Wa man tumog da. Dito sa taas. Tagkang nagisod kapayas. Kuti kay kon ba? Puno. Sarap ko na. Yan eh.